Wap! Ah! Palakpakan naman natin! Hello! Ayan, nakikita ko kayo nandun sa likod. Ayan, halika dito. Teka lang. Hindi lalaki ka Lalaki. Lalaki. Okay. Natanong, naiba yung sigaw eh. Ay! Gumanon. Natanong ko lang. Just to make sure. Okay, anong pangalan? Glenn mo. Glenn. Glenn, ilang taong ka na? 28. 28. Okay. So, napatangkad kita. Maybe. Maybe. Okay. Feeling ko napatangkad ko si Glenn. Okay. Glenn, may girlfriend? Wala mo. Wala. Magkaroon? Wala. Virgin? Virgin na virgin. Totoo? Para nagdadalawang isip na ako. Sure ka? Lalaki ka? Aray ko, patay tayo dyan. Okay. Dahil virgin ka, bibinyagan kita tonight. Okay. Nakahalik ka na ba ng babae? Hindi pa man. Kiss. Bakit beso lang? Dapat yung labi sa cheek. Okay. Nakayakap na ng babae. Hindi pa man. Yakap. Holding hands. Kanina pa kami magka-holding hands. Okay. Nakahawak sa iba't ibang parte ng babae. Yes, ma'am. Ay! Teka lang. Sure? Sa mga kaibigan ko. Anong nahahawakan mo sa kaibigan mo? Kamay. Kamay. Okay, so yun lang talaga. Wala nang iba, ha? Wala naman. Okay. Ang ating virgin for tonight. Harap ka sa akin, Beth. Okay. Itong kanan na kamay. Yan ang pangahawak mo sa akin. Okay? Kung kanina, kiss ang ginawa ni Kuya John, ngayon naman, hawak tayo. Okay? Mahahawakan mo ako tonight. So, ganito yan. Ako muna. Kumari, pinisil kita dito, pipisilin mo. Ganun lang kadali. Okay? Okay. Alright. Mga kaibigan, palakpakan naman po natin si Glenn and music. Pwede na kaming sabayan ng tao. Relax ka muna. Relax. Nakataan mo na kita. Titig ka lang sa akin. Isang araw na kita, naglaroon na naman. Nakita mo kita, nakatayo na tuwan. Puso mo may kulang na puno na lang kita. Bakit kaya pag-ibig na kaya? Hindi ko mapigilan, aking nalalaman. Pag ika'y kasama, kahit ano alam na. Sabi nga nila, kung na naman sila. Nakabili ko lang sa piyenting pa. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw ba na bang my life? Ikaw na ba naisip sa iba? Kapit ko. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba na bang my life? Ikaw na ba si Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Baba tayong konti. Hindi dyan. Pulsang tayo. Okay. Pero di ka patuloy. Hihilig ang puso ko. At baka rin nakikita ko. Rock. Okay. Sana nga si Mr. Right ka na. Si Mr. Right, ang malagot na ito. Ikaw na ba naisip sa ibabaw ng kapit ko? Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba na ba my life? Ikaw na ba pag-ibig sa akin? Dapat na si Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Kapit ko si Mr. Right ka ba?
Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right ka ba? What? Ah! Palakpakan naman natin! Naku ha, pawis na pawis yung kamay mo ha. Ano nangyari sa'yo? Kinakabahan. Ha? Kinakabahan. Kinabahan ka pa sa lagay na yan, pero pumalo ka kagad, no? Tension po. Hindi, okay lang yan, okay lang yan. Mga kaibigan, palakpakan naman natin ang hindi na virgin sa paghawak ng babae. Thank you so much, man. Thank you. Ibahatid na kita doon. Success ba? Naging matigas? Okay. Matigas na lalaki.